Hi guys, ito yung batis ng Korea or yung keguk in Korean. Keguk, ilog. So, ayan yung tubig niya, ang lamig at ang linis. So, dito sa place namin, since we live here in the province, dito sa bandang Oryong, dito po talaga maraming magagandang ilog or dito talaga yung sikat na place kapag summer. Kahit pandemic, hindi napigilan pumunta pa rin dito sa BATIS para mag-enjoy at i-beat ang summer. Kasi sobrang init talagang guys ngayong mga panahon na to. Ganito kalinaw yung tubig dito sa ilog, sa valley. Kasi nanggagaling siya sa bundok talaga. So, ayan. Ang linaw niya talaga. Kunti tayo. Sinusulit na nila yung mag-enjoy ngayon kasi matatapos na yung summer. Baka bukas is taglamig na. Sarap maligo! So, ito guys, yung mga cottages dito sa Ongryong or dito sa side na to na maraming ilog or valley or keguk. Kasi itong place na to, maraming pension dito, maraming ilog na parang business site sa mga ilog, kaya maraming mga cottages. So, etong cottages na to guys, may bayad siya. Depende sa laki daw kung magkano. So, merong mga omanon or shipmanon. So, omanon yung 2K or shipmanon is mga 4K, ganon. Kaya kung magdadala ka ng food mo rito, babayaran mo yung cottage ng ganong price. Pero kung dito ka naman daw bibili ng food dito sa kanila, kasi may restaurant dyan, yung may-ari ng mga cottages, meron silang mga food, at yung sikat na food nga dito is yung mga grill na chicken or chicken soup. Pag umorder ka, so ayun, nagiging free na yung cottages mo. Pero kung hindi ka naman na-order, babayaran mo yung cottages. Kaya siguro much better na umorder na lang ng food kaysa magbayad ka ng cottages. So magdala ka rin naman ng food mo kung gusto mo, pero mas maganda kung mag-order ka doon para free na yung cottages. At ito yung cottages na namin, na mga friends ko, na mga kabisyo. So ayan, si Joy Vibes Ganda, si Taray Korea, at si Sun Midli Korea. So yan, pumunta lang dito para matulog. Char! At ito naman yung grilled chicken na popular dito or yung food talaga dito kapag pupunta ka sa mga valley or sa keguk. So, yan, fried, grilled chicken at yung meron pang chicken soup. Kaya lang mas prepared namin itong grilled chicken kaysa doon sa chicken soup. Kaya ayan. Nasunog tuloy, nasunog. Yan, nasunog. Ginagawa mo. Nasunog. Yan, nasunog. Di ba pag-ihaw? Yung ating hindi nasunog.
Wow, ang galing magluto. Grabe. Hindi, kasi sabi ni Ajushi, chantuk na daw talaga, chantuk talaga yung nilagay niyang... Ano ba? Ang dami talaga niyang... Makita talaga pag anong maging magluto. Sunog. Walang kasamang kumain. The cook. Ayan. Ayan po ang the cook. Oh, di ba? Yan na si Agis. Yan na si Agis. Yan si Agis. 쌈장이랑 갖다 드려야겠네. 그냥 쌈장만 하고 그다음에 Eh, 고구마 주세요. 김치, 고구마를 닦아주면 Hindi rin kakainin yung kimchi doon, no? 안 없어? 왜 말하는 거 hindi nagamit? 있어. 저기 많이 있어. Thank you for watching, guys. See you in my next vlog. Bye!